Hello guys, good morning. Ngayong araw na to guys, pupunta ako sa Girona sa Extranjeria kasi may gagawin ako doon. Tapos yeah, magbi-video din ako doon. Kahit konti ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura sa Girona. Okay guys, thank you, salamat. Okay, what is it? See you later guys. Thank you. Dito na ako guys. Lalakad ako guys. Ganda ng panahon today. Guys. See you later guys. Famous bridge guys dito sa Girona. Low. Ang ganda. Ito yung famous bridge. Ito yun siya guys. Famous bridge. Tada kong guys. Wala pa kasi yung place na appointment ko sa Extranjeria. Las 10 pa. Naglakad-lakad muna ako. Naglakad ako. Ang taas ng hagdan.
simbahan. Ay, yung simbahan. Ayun guys. Lalakad. May lumang balon, oh. Ang ganda ng view. Lumang balon. Medieval wheel. Ay, dito guys, yung sa Game of Thrones. Game of Thrones, here. Na, dito guys, yung sa Game of Thrones. Yung scene. Oh, ang ganda guys, oh. Naaalala yung movie guys dyan. Ito yung movie guys ng Game of Thrones. Dito ito sinot yung scene na to. At ito yung guys, yung cathedral guys, na simbahan na pinag-shootingan nila. Andito na ako guys, ang ganda. Dyan ako sa sa hagdan, ang taas ng hagdan. Itong scene na to. May mga sundalo, tas dito yung queen. Simbahan. Andito na ako ngayon. Yung sa Game of Thrones ba, na shooting. Dito. Ang ganda guys, ito guys. Sa Game of Thrones. Punta tayo sa ibaba guys. Tingnan natin yung yung view ng simbahan. Punta tayo sa ibaba. Are you going out for training or are you already? Yeah, so we're kind of staying like up over there, and then I just rode down, and then I'll go ride. Ganda guys. Dito yun yung shoot ng Game of Thrones guys. May dyan nagtatrabaho. Dito ako guys. Yan yung simbahan guys. Pero sa movie, parang ginawa siyang castle, no? Pero simbahan yan siya guys. Punta pa tayo sa ibaba guys. Pakita ko sa inyo yung view. Wait lang guys. Yan yung simbahan. Wait lang. Yan siya guys. Ang ganda. Grabe no? Andito ako sa ibaba. Ang ganda din guys. Sa Gerona City. Ganda. Kaso may nagtatrabaho dyan. Ang ganda ng guys, oh. Yung design ng mga ba, ribulto. Yan ang flag ng Catalonia guys. Yan. Yan yung flag ng Catalonia.
Ganda guys, eh. Yan yung simbahan guys. Down na ako guys. Ang ganda guys. Maganda din pala dito no sa Girona. Ang ganda dito guys. Oh. Look. Hala, ang ganda ng view. Syudad. May ano din dito guys. Ano ba yan? Kulungan? What is that? Kulungan? Cage. Ang ganda, uy. Yan, parang castle yan. Hindi naman yan simbahan kasi yung simbahan andun. Ang ganda, uy. Dito tayo sa itaas, guys. Tignan natin. Ay, sa wakas guys, nakauwi na ako guys. Yeah, sa susunod na namang video ko guys ha. Thank you. Thanks for watching guys. See you on my next vlog. Bye bye.